Araw sa lahat ng mga maalamat na guro sa buong Pilipinas. This is Teacher Maalamat at magbabahagi na naman ng isang tutorial na magkatutulong po sa ating mga guro sa kagawaran ng edukasyon. Sa video pong ito, papag-usapan po natin kung paano po natin makikita kung meron po tayong mga existing loans sa GSIS at makikita na rin po natin kapag tayo nakapag-enroll na makikita po natin kung meron po bang gaps doon sa mga contributions po natin para somehow masolusyonan na po agad-agad. Meron pong ang pinaka-importante po dito ay yung tungkol sa mga existing loans po natin kasi there are news na naririnig po natin sa mga balita na may mga guro daw na nagkakaroon ng loan sa GSIS kahit na hindi daw naman po sila nag-a-apply ng loans. So, atin na pong pag-usapan or sa video ngang ito, papag-usapan po natin kung paano po natin makikita. So, una, mag-subscribe po muna tayo. Kung halimbawang hindi pa po tayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel na Maalamat and i-click na rin po natin yung notification bell para maging updated po sa lahat ng mga video tutorials, free files at mga updates na atin pong i-upload. So let's lagayin po muna natin i-GSIS mo, search po natin yan. Tapos ito, click po natin itong unang result. Then, yon. So, kung wala pa po tayong account, okay, so let's just gonna click sign up. So, napakahalaga po nito para somehow, yun nga, kung meron po tayong mga loans, makikita po natin agad-agad. And we may also foresee kung magkano po yung pwede po nating i-loan po. Okay, so yun po yung ilalagay po natin. Okay, you just gonna follow the instruction here. So, lagay po natin yung BP number po natin. Okay, yung date of birth. Ilalagay po natin dito yung BP. Itong BP number, this business partner, I should say, na binibigay po sa atin through the authorized person po dun sa atin pong division. Okay, so, yun. Then, date of birth, ilalagay po natin dyan. Then, just follow the instruction here. Okay, then meron pong isi-send. Ang mahalaga lang po dito, later on, okay, so, dapat alam po natin yung BP number po natin. So, just follow po yung instruction dyan. Then, try po nating mag-login. Okay, so, ilalagay po natin yung BP po natin na ginamit po natin sa pag-register po natin dito sa ating GSIS noon. Okay, so yan, yung GSIS BP number po natin and yung password po natin, ilagay po natin. So, ito po yung magpapakita kung tayo nakapag-login na. So, makikita po natin dyan yung UMID number po natin. Okay, then ito po yung nais po natin ipakita sa inyo. Yung loan record po natin. Okay, so, makikita po natin dito kung meron po tayong loan or wala dito sa GSIS. Then, click po natin. So, yung outstanding loan, yan. Okay, so, no record retrieved naman. Okay, then, kung meron po tayong mga loan tentative po natin, pwede po nating makita kung magkano po yung pwede po nating i-loan sa GSIS po. So, yan. Okay. So, yan po yung pwede po nating i-loan sa GSIS sa makikita po natin dyan. So, sana nakatulong po sa inyo itong tutorial na ito. Kung ito'y nakatulong man, pwede mong i-hit ang like button, pati na rin ang share button para malaman din ng iba ang tungkol po dito. Muli, this is Teacher Maalamat signing off.